because it's Sunday morning and it's 8 a.m. in the morning na. So, Sunday, ano ba yung ginagawa namin every Sunday? So, every Sunday is nagsisimba kami. So, sa ngayon, kakagising ko lang and then kailangan kong gumising kaya kasi magsisimba nga kami. And after that, bibili kami ng mga materials sa paggawa ng costume na gagamitin ng anak ko sa event nila sa school. So, dalawang costumes. Yung gagawin ko is, isa is yung angel and then yung pangalawa is unicorn costume. So, ayan, after namin mag-charge, bibili kami ng mga material. And so, for now, yung gagawin ko is syempre maliligo, kakain, and then magbibihis, and then kain lang kami. Ayan, dito pa lang kami kakain sa sala kasi sa labas hindi pa namin magamit yung lamesa namin kasi ang daming nakatambak na ang daming mga bagay na nakapatong kasi nag-general cleaning ako. So ayan, hindi pa namin nagamit. So dito lang muna kami sa sala. So habang nasa sala, ayan, manonood kami nito ng Netflix. So yung pinapalabas namin, sobrang ganda. About po ito sa mga nangyari noon sa panahon ni Chisa. So ayan po, sobrang ganda kong panoorin. Watch niyo po. Kakatapos ko lang maligo and then gagawa lang ako ng super light na makeup. Aalis na ako. First step is maglalagay lang ako ng yung skin representa cream or yung sunblock kasi mainit sa labas. So kailangan natin mag-sunblock. Kakatapos ko lang maglagay ng sunblock. Ayan, okay na siya. So yung susunod, so yung next po is maglalagay lang ako ng BB cream. Bahala na kung anong klaseng BB cream meron kayo. Pero sa akin, yung lagi kong nilalagay is yung sobrang natural lang na kulay para hindi po siya halata. Hindi po halata. So, very light lang po yung nilalagay ko kasi mahirap na. Hindi naman po tayo lalabas ng gabi. Maaraw po. So, light coverage lang po yung gawin natin. Huwag po tayong maglabas na sobrang puting-puti. So, ayan. So, magamitin ko yung sponge po. Ayokong gumamit ng brush. Sobrang natural. Huwag po tayong maglabay. Yung nakita yung puti is ano yan, kakalagay ko ng ng glasses ko. Kaya may mga ano. Ayan. Light lang. Hindi ako masyadong naglalagay ng madami kapag umaga kasi ang pangit ng obvious tingnan na meron kang makeup. So, ayan, very light lang. And then, blend lang. Mahirap kasi pag lumabas tayo na nag-makeup tayo na sobrang bong na nakakain siya, nakakagaw pansin. Okay lang kung maganda yung pagkaka-makeup niya pero yung parang ewan na klase ng makeup nakakapagsalita lang ang tao ng hindi maganda sa atin. So yun, parang ano lang mamamaya ako na muna tapusin. Importante yung dito kasi yung powder kasi dito nalagay na.
So, sa lips, hindi ako gumagamit ng lipstick. So, yung usually yung ginagamit ko sa ngayon, so mga lip tint lang. So, lip tint lang yung gagamitin ko since day lang naman tayo. Maaraw lang. So, lipstick lang. Ayoko lang. Parang natural lang yung gusto ko. Parang ganyan. Sobrang natural lang, sobrang simple lang kasi hindi ako maaraw ngayon, so hindi pero bonggang-bongga yung makeup natin. So ayan, alis na kami and tapos na ako. So alis na kami. So ayan, ganyan po ako. So ayan, hindi nakikita yung mascara ko kasi lagi akong nakasuot ng so yung buko ganyan lang yan, hindi naman ako nag-ano. Ayun lang natin. Sip. 10, 9, 8, 7, 6, 5. You're my God, altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Tapos lang namin ang simba. Ayan. Hanapan pagkatapos namin magsimba. Ayan. I-try nung kumain ng ng talaba tsaka partner yung mahilo. Ay, chocolate. Chocolate. Namin bumili ng mga materials. So uwi na kami doon. Pauwi na kami. Nakauwi lang namin. So ayan, sobrang pagod na namin. So ayan, whole day. Parang whole day kami umalis. I think 11 a.m. Whole day na ba yun? Ay, 11 a.m. So, anong oras na ngayon? It's 6:25 in the evening. So, ayan, ilang oras din kaming paikot-ikot. Hindi kami nakahanap ng mga magagandang or ready-made na costume. Meron naman kaso, yung mga costume nila is super mahal. Nakakaubos ng pera. So, ayan guys. So, ayan. Which is, ako na lang yung nag-decide na ako na akong gagawa. So, ito yung mga pinamili namin. Ayan, kung nakikita nyo, ayan,
yung wig na sinusuot ngayon ng anak ko is para yan sa kanyang unicorn costume. Naka-violet siya kasi yung costume na gagawin ko for unicorn is combination of black and violet color with matching ayan, fuchsia pink, meron din yellow and white. So, i-combine ko yan sa kanyang costume. So, ayan nga. So, yung wig niya is papatungan ko pa yan ng pussycat something kasi magkakaroon pa siya ng horn and then parang may, yung tawag nun, may tenga parang ilalagay sa both sides. So, ayan. So, ito yung mga gagamitin ko para sa kanyang costume, sa kanyang damit. And then, syempre, ako yung magtatahi. So, ayan. So, ito naman, wings niya para sa kanyang angel costume. Sana din ako rin yung gagawa ng costume niya. I mean, ng wings. Ako yung gagawa ng damit kasi ito, bumili na ako ng tela. Ayan, bumili ako ng tela for 3 meters. So, ayan, siguro kasi naman to sa kanya is gagawin ko tong costume niya na angel. So, ayan, gagawa ko. Ako yung magtatay. And then also, this one, ako sana yung gagawa ng wings niya para mas malaki kasi ito, wala na akong nakabili na ako nito. Bumili na ako nito kasi wala na akong time kasi meron na akong 2 days para sa dalawang costume. So, parang hindi na siguro siya kakayanin ng power ko kung gagawa pa ako ng wings niya. Kasi yung bala ko sanang gawin wings niya is mula dito hanggang sa puwet. So, talagang malaking, talagang malaki yung gagawin ko sanang wings sa kanya. So, kaso wala na akong oras kasi meron na akong 2 days. So, ayan guys. So, yung costume na gagawin ko, yung dalawang costumes na gagawin ko, maybe, sa susunod ko ng video ipapakita kasi sa ngayon medyo busy pa ako, hindi ko pa masyadong na-organize yung oras ko. So ayan guys, so ayun lang muna yung update ko, ayun lang muna yung ginawa namin for today. So I hope nagustuhan yung video namin sa ngayon. So have a nice day to all, God bless us and much love and